inyong lahat and welcome sa nag-iisa nating show na 555 Garage. Before we start, gusto ko pong magpasalamat sa mga subscribers at loyalists nating tagapanood sa ating programa ng 555 Garage. Maraming salamat po sa pagtangkilik dito sa ating programa. At ang ating 4th episode naman po, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa installation and removal ng isang rack end. Handa na ba kayo? Kasi ako, ready na. Ano pang hinihintay natin? Let's start! So, dako naman po tayo sa rack end installation process. Let's watch this. Insert the new rack end into the tie rod end. Place a claw washer onto the threaded portion of the rack end and tightly screw the rack end into the rack bar. Next, bend the claw of the claw washer at the spanner fitting surface on the rack end and fasten the dust boot securely. Finally, secure the metal fitting on the dust boot, adjust the toe in, and tighten the lock nut on the tie rod end. This completes the installation. Yun, as you can see sa pag-install ng rack end kanina, inikot lang naman ang inikot kasi available na rin sa mga tamang pwesto niya. Ang mahalaga lang po nating tandaan siguro is yung claw washer. Yung claw washer natin, malaki yung impact niya. Kita nyo, pinukpok kanina yung claw washer. Ang purpose niya is para mag-stick siya doon sa rack end para hindi siya hindi siya maalog, mga ganon. Mahalaga na sundin natin yung proper installation ng rack end. So, panoorin naman natin kung paano tinatanggal si rack end. First, loosen the lock nut on the tie rod end and remove the metal fitting on the dust boot using the screwdriver and the pliers. Next, remove the dust boot by hand. Using the chisel, remove the claw washer retainer and then remove the rack end with the spanner. Remove it from the tie rod end too. Yon. As you can see doon sa removal ng rack end natin, basic lang din. Madali lang talagang magtanggal at mag-remove basta meron kang kompletong tools. Okay, yung mga proper tools na dapat meron tayo sa pagtanggal at pagkabit, we should have a hammer, a chisel or paet kung tawagin, screwdriver, pliers at saka yung mga wire wrenches natin para sa paglalak ng mga nuts. Sana po ay may natutunan kayong lahat ngayong araw. Sa pagpili po ng tamang 555 item para sa inyong mga sasakyan, don't forget to look for the US seal. Yan, para makasiguro po tayo na ang ating item na bibilin is legit and genuine. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button sa baba po ng ating video and the notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming episodes pa po natin. Muli, ito po si Sir Wen na nagsasabi sa inyo na lamang ang may alam at namamatay ang nagmamarunong. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na episode ng ating 555 Garage.